Yan. Sa gudayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Samuel nga napuluhan. Ay, ubing ita na ya. Idi, kalman lain. Idi, kalman lain manong nemi. Dana iparada kon, naigarahe kon ti tricycle nga ipaspasadak manong nemi. Idi ta, madugtalak, edi nakapaspas nga pa nagsarsarita dagiti agina. Ti asawak manong nemi, ken ti inauna nga anak mi, nga ni Elena manong. Nga agdamang basa iti fourth year high school. Talo dagiti anak mi, ken ni edig ng asawak ni Elena, ni John, ken ni Lily. Fourth year high school, manong nemi, ni Lily, ay ni Elena. First year high school ni June, ilinto ta ni Lily nga inaudi kadada pa lang iti elementary. At damugod mi nga balay manong, numang pagagangi labalay. Kaya ti asawak nga ni Digna tumultulong ba baba ni ti panagaramid na iti kakanen, mapan na isursur nga pagmerienda. Pasaregluto ti pansit, ono bihon, makaroni, ag berbik, ag banana Q, ag kamuti Q, manunin. Kahit nga sa mga nga sang kasapulan sang kapuyan ti kasasahad mi. At kahit mi, nga into nagturpus ni Elena iti high school, ikarigatan minto nga pagbasa ni Sona ti college. Narigat parang biyag man. Magkipaspasadak laang, manulang ti manetok, sa manulang ti maganan siya ni Dignang asawa. Nga ti pagsarasaitaan, dakit kasla. Sikong. Nagigdod daw anong nimi di madlaw da. Ay, dakagaya man. Samuel, imposible nga saan yung napuutan ti sangpet ko. Kita napigsawad ti ungor ti tricycle ko. Ngala, ginanaka nga ron din. Ang nakaalan ti pagsukatan. Ginanaka sa kalpasan na. Mga antayton. Diyan ka mo, no muna atay nga mangan. Sa atay to pagsasaritaan na ito yung problema. Problema? Ano ito problema? Mangantay pa nga muna. Kaya numabalin. Kaya sa nga mangig. Dadyo yung kinilil ti pagsasaritaan ti nga talo. Dakas ka dita nga damag? Tsaka mo nga explain ken ka. Samuel, imti daw-dawat ko ken ka, please. Saan ka kumabasta nagpungtot? Numamam. Kalmado lang kumalang ti amin. Saan nga mabaling nga, mamuan ti sa nga baranggayan ti amin. Diyan kami dahil na. Dito lang pa nagsaludsun mo, kaya talaga man din. Makapapungtot ka di? Makapapungtot. Ngayon saan ka kumagpungtot? Taorin no aramidem ti agpungtot. Saan nga may babawi pa ti amin. Kailan na? Abay kastad lang. Abay di mo may sarang tirupang payak. Kasalaan mo ko na. Ngayon na kayo imposible. Alan, tebay mangan. Alan, ang kagitasarin ha. Tayo bumundikit at dim. Sige, pang. Iti na pa nagitasarin marong nemi, di naunang anak mi. Anak mi deta, inarakop ng tasawak. Samuel, siya ko tiyo mo na nga dumawat iti pamakawan mo iti anak tang inauna. Ngima mo, amin ni mapaspasamak dito lubong nakem ni Apo Diyos. Diba? No adamayanak, para sa Apo Diyos. No adamatay,
inalan ni Apo Diyos din pabulod na nga biyag. Sa kadi? Dahil mangan. Dapat si Mango ti talungan na. Di ba kamon tipod no? Saan ko mauray pa nga malpasti ka mangan? Tinaon ng anak ta. Nga na Elena nga Portier High School na pailay. Masiko. Kalna ka. Amo ka makapungtot ka. Kaori matsya kitay. Nga tinarad ko tiriknat. Terad mo tiriknat. Taoraan niya tararaminam. Sa mo nga may babahoy pa iti kastang kakasasaan tinahunak ta. Oo. Wa. Papanam. Kinunanang. Rimuarak iti na aladan manong nami nagpamyanan na. Apo na matin na pasamak da ito. 16 years old. Masikog. Ang kami mat nga nagkurkurang iti pamagbagami. Nga dahil talauna iting gunam-gunam mi kang kuha nga balasitang balasangin ta nakabalbalasangin. Sila saan nga Portier High School lang. Sila college. Kaya napintas na mi. Kang kanayin mi bagbaga kang kuha nga saan ka paila makiboy-boyfriend. High school pailaing. Pagbanlaw mi nga talaga di nga. Text wala adamang tawag kang kuan. Kakasil lang nga mangilimlimid. Paunay ti kastoyet. Nakadano nagtiyanggi manon na imigim mata nagtijin. Di kan sa dati ko minunom pare gin man gitad gatangam. Sila orso datak tu minumitay. Mabalin sa tu minuto ay. Uminom tada. Ita side. Elaing ka nga rin dito ta side ti Tianggi. Kanga dito siyango. Tayo dito sarang kahit ko baso. Nanyaman na masapul yun. Inapulutan nyo. Baam ta pulutan yan, nana. Bagdad ka na ta dua bason ta. Paggudwan nila ta ito yung may isang bilogan. Kinuduwak manong name. Oh, kukam dito. Kuwak mo dito. Intangguab kulat naman. Dan sakit problema pare, Samuel. Awan, hanga problema na ito pare. Hanga problema na ito. Blessings. Blessings, oy. Blessing. Dagiti talo, agbalintong opat. Et mo Samuel, masigog man ni bagat mo? Oy, wala mo na napailay kitin. Naampay. Ito tingar blessings ka rin. Danton may kapat ng anak mo. Danton palubos na po. Hindi agawid ako manong nami. Gimatang akpailaan. Pinyawid ko. Napanam. Palagi matang tiarak. Awan may tulong tiarak. Awan may tulong tiarak ng peso. Ngayong kurso natak lang. Ti anak mo. Mandan iti kwarto na. Parawaran. Agtana ka lang at agtana ka lang. Wen. O pagtana ka. Parawaran. Tugaw ka. Elena. Pang. Sa woman na nagkurkurangan mi kang ka. Nagkurkurangan mi ti pamagpaga. Awan ti nagkurkurangan nyo papang. Basol ko. Portier High School. Sino? Classmate ko mitlaan. Kaya nangasawan, pagpada ka nga Portier. Udang. Karina nga saan nakabatabaybayan. Katurin karina saan nakabaybayan. Iti kasto yung tawan.
Anyo mo ba ni nagkasar? Yawid na kano di balay da? Tapno niya. Tapno tagabon na ka. Kaya nangarot taramid papang. Pakawalan da. Ay, ubing itanaya. Paunay mo din. Di kailan nakatagperlan. Di na. Ila man ti baso. Darapin ko tuminom. Amo ka din dyan, boyfriend mo. Munan. Sunod ako na nang iawid na kaya balay da. Hanga sumursorot. Manubulan na tan. Talwa bulan na tang. Manu pa bulan sakbay nga graduar kayo? May salayang nga bulan. Dikat kasawan, nagbartsa ka nga hanga madlaw. Karkarigi katak nga barbarikisan. Dikat dagupat nga bulan ton. Mumpang. Manu pa bulan sa kanto pas nga 5 pa yung bulan ako. Dikat saan ka makapagbasa. Orek sa dingak pelang jak pelak gid enroll ka dito yung may nga pa nagbabasa apa pang digna Samuel ada plano kayat nga mamuhan na kiti tao nga tinoon ng anak ko kita ka nakabalasang dito'y iso nga, abaman nga graduar din nagta. Ipangkot ada yung lugar. Kat sadya nga sikog ka. Sadya nga, dumakkel ta tiyan mo. Sadya ito nga anak mo, tanak mo. Kat siya may pakit. Agpambarang ka masikog. Ha? Kasi, agusar ka, bali mo ikabil ta tiyan mo. No, sa Sudan dan, lumano nga bulan da tiyan. Sikog ni Elena Sutibagam. Dahil ito nagpasngayan ni Elena, agparang ito nga sika, iti agpasngay. Kapag tayo Pasko ng impanamag, nga masikog ka. Nga danton may kapat nga anak ko. Kaya ito sawon papang. Saan to nga anak ti pangawag ko keng kuana? No dagat ading kapsat. Sika nga inauna ti mangipas ngay. Ti maikopat nga anak mi kininanang mo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi di makapagturpus ni Elena apamanlaing pas iti panagpaalan na manong kaya buhatan na kita rawatan. Pangimpan ang marot kang kuana. Siyak ti makamo. Adamo mo. Kasunod ka adayo na. Awan ti pagdanagan. Tamo balin tayo matasarsarong karan. Hindi agbakasyon lakas siya. Kasunod ka adayo na. Asidig lang. Basta saan lakit nga parang dito lugar tayo. Na isunat aganak. Manano ngamin no, anak nga isuro. Digna. Tsaka kaya't madadahil reputasyon. Tinaw ng anak ta. Siyempre. Anto maliklikan, nakitipan na kamaritas ta. Ikasanunod din papang no. Tigayam ibagbagang kapsat ko katanak ko. Kasanunod nakamit lang ni Harold at katuluyan. Kasanunod ti pasangay ko. Panunutan tayo tulang deta. Into no, mapasamakin. Amok, awan ti palimid ka din tumid lalumtaw. Ori lumtaw ton basta nalpasan.
Inabang ko nga rod impact native sa anak ko manon name iti may sa agayem ko. Friend, sabi ko matulungan na. Imbagak ti problema. Kat sarsarong karan nyo lang no Kaya na. Orit dawat inanang mo nga. Nalaing agaywan. Kaya may ano apa man nga pas ngayon agawin man lang. Orit damat communication. No kabulanan nan, ada kami kasubaybay. No naganakan, nagawin kami. And thank you, anak tumantan. Sige, dahil talaga yan. Anak, nagananos ka to tumulong ka, kabayatan kabaylang pailag. Ibilang da ka miyembro pamilyada. Uncle mo, antim, kasinsin mo, di kita anak da. Wen papang, sige nga rin nako. Ket kaslawan ken niya mga napasamak manong nemi pasada iti aldaw pasarepay agrabrabi ak pasada agluto ti asawa ket pangmerienda kaging kadimtengan ti panaglukat ti klase manong nemi sa pulen di kiti da June ken ni Lily ni manang da nakabakasyon pan nagtrabahon sumangpet to intuno ko makapagtrabaho. Sana to na ituloy mo lang tagbasa. Kada kayo, pas nagtiyagbasa, sigsigpit kayo, gagagit kayo, tulungan nyo ni mamangyo. Mamamimit lang sarsarong karan manong na yun. Papangkano ba lang pagpa-check up. Aging nga dimtengen manong name iti panagpas ngayon na napamin inala isuna, kantuwak manong name iti asawa. Ganda niya nagpamara nga masikog ti asawa kabayatan nga mapanaglaklako iti merienda. Ili tasumangpet kami manong nemi kadne ada agibitan ng obi nay dito yan ti may kaopat nga anak ko na wow nagpintas nag-cute ano na Angel, babae, dikat kahit mga sawan. Wala, talo nga babae, may isang lalaki. Hindi nagpalaigit ka nga rin, madre. Wan, nakapalaigit ako. Kasla, di ka naganak. Nabigsak madlata. Kastoya ka gan anak. Kasla dato inaunang anak mo tinaganak. Talay, bagbagamit ko, madre. Manong naming saan nga rin war ni Elena di makabulan. Kaslarig na madlangsot ng tagibit anak naman. Ano daw may yan ti ansawak ti mga ubay ti anak ko inauding anak ko manong naming talo di kitipod nung anak ko. Ngayon nung kasta nga malpasan ti panagpasadak, magagagar na klaunay nga, mapan mangala, mangubak, ano ti, may kapat nga anak ko, nga apo ko. Ay, kuya, inapagadlangan niya. Isla may katibang banaw, nung kasta nga, sumangpeta ka nga po nagpasadak, po ka dito, may kapat nga anak ta, pakay. Sa bali lang ti anak kan ti apo ko. Mga ngarot. Hanggang kasto ini ti kagar kong agawi di anak tati kay pas ngayon no matagtagibi. Idam kadlayan nga niya. Gusto di ko na. Aming nga pasamak dito lubong kat nagim niya po Diyos. Niya po Diyos ti akin nagim no apay nga da may kapat nga nakta. Kat ito numay nga panag-enroll agbasan to ni Elena ket sapay ko mata, saan nga maulit tibidtot. Idagtarta amont di apo kumiti anak mi nga inaodi ni Angel manon nemi itagtaray. Sumangpet niya Elena nga gupot eskwela. Oh, di anak ko. Psst.
Kapsat ko naman. Kapsat ko. Oh my God, mga. Oh my God, oh my God. Pasari, maibagan. Ay, te anak ko. Mang, pang, ni Harold. Sabi ni Harold, kita kami. Second year college sunan. First year ko may lang. Ket. At naman pasama ka na kayo? Hawan. Inapod no na. Kasla kagura ko ni Sona. Liklikam pa ilan. Liklikam. No talaga nga ta kayo itinekaring ang gasawa. Da kayo. Ngayon siya kayat. Nga agadi. Agadi nga dagos. Ni Angel. Mawadam. Oy, Elena. Inkarigatan mong inlimit ka amin. Inkarigatan mong inlimit ka sa saan mo karigat tao. Ngayon na ulit. Baka no, sa mga maawat, pagtalawon na ka, laksiden na ka. Santo nga ulit pa. Iya po, ubing ita na yan. Agkasam ta fourth year high school, nagsikog ka. Dapay ubing nga. Ay, tinulat mo kahit. Dapay 12 years old. Yun na, sino ko ma? Ya po, ay, ubing ita na yan. Naglaw mi manong na mi, sila timteng swerte mi ni Angel. Kasano? Kaslak ang kanayin nga adut mapasadaak manong na mi. Adut na urnong tan. Kumatang kan, libukod mo at tricycle, tapos saan ka makipaspasada. Adan urnong mo kasyahin. Daan. Nagdarakal itad mo no ka. Kan tuloy-tuloy mo dito pa nagdegusyo ka. Ito mapakakanin. Kasi najak marik na tibanog ko. Hore siya. Anang tid tiliw-liwakin. Mang-mangtid ka na tatibig sata. Ni Angel. Oh, third year college itan. Tinaunang anak ta. Kit ni manutawan na. Graduato matan ni June iti high school. Hanto pala graduar at anak ta. Kit, karigatan tamay, kaya tayo nga pagbasahin. Kaya tayo na. Manong na imi ad-adang rin magsak ti pamilya mi, ti pagtaingan mi. Gabot ta upat, manong na imi di kita anak mi, kit maragragsakan di kita duwang anak ko, agraman ti pudno nga ina ni Angel, nga mga aywan, mga ayam kay ni Angel. Aging kang itimay sa nga malem, manunemi nakiktutak, idi at kasarsarita ni Elena kalalaki. Sino na? Ay, papang, hindi mo tanggay gaya man. Nimbaga malim yun, tata. Stamat. Iso ni Harold. Ano ba sapal mo? Alasmar ka. Pang, idida mo, di mo na imbaga, hindi kin Harold, bay panggap ti anak mikat. Narigrig ko na. Saan nga mamati? Nga may nagsisiim. Kahit nakita na ni Angel. Tata, nakasagana ka mga klon. Kina Angel. Ano yung tikit mo sa akin? Siyak tipod nung ama, nasangan na kayo. Sana kasap ni Elena, so nanutikit anak mi. Ano kaya mo rin papasama? Nagradwara kon. At ang trabaho. Di ada trabaho, di mat. Ipatpatig ko na kita gina. Ipatpatig mo na kita gina. Kahit nung kayo mga talaga tagkagasat. Orayam. Na makapagturpos na anak mi. Kaya natin tumatrabaho na. Hamong siksikukan manin. Saan mo tan, tata? Saan pa lang adaywam? Hamo pa lang as-asid gan.
Yung numailiwak ta anak mi, tata, di umayak sumarong karo. Hindi ipadpadlaw. Nganta kayo akin anak, kay na Angel. Kamu ti tao, ket inauding anak ko. Inauding nga kamsat. Inauding nga kamsat. Amo ka ni Angel, manang mati, ate mati awag na kini Elena. Mamon na to. Intong dumting panuwan. Di mila kamin kayat. Ngaray dyan nga napasamak kita may babayin ti pamilya mi. Iso yung naramid mi tikas dyan. Kaya numabalin Harold, no agasawa ka iton, sa mong ipanaw di kita gina. Inyo ti kayo tiyong ta. Tata. Kumatang kayo ti lote, dito asideg ti balay. Tagakarupa tabit lang. Sige. Yorno ka karod. Sige, nagtrabaho ka, agurnong ka. Urayam nga makapagturpos ti anak ko. Kadadan tumatin trabaho na. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi aging nga nagturpusen ni Elena. Pimaala kami. Idetagtik ti board ni Ruarna. Pimaala kami manen. Talaga nagsasaruno anong nemi ti swerte. When nag-college maten manong nemi ni John kinakaskas di ngagswerte kami kabuta sana ko na makipaspasada at dan bukod ko a tricycle anak ko nagboundary kaya makal ti puunan ti asawak manong nemi at dapay ang kaduan sa alangin ti karkaruwa manong nemi ti pangisursuran da kadagiti maaramid na nga naimas nga merienda mapampayin iti sentro, dapayin pwesto na manong name talipapa. Bigat ken malen. Kaya ka manong name at damaten pagtrabahuan ni Elena. Ket ni, tumay damaten mga sasawa. Layan. Layan. Maragsakan na bayam amo ka na kayo. Papang, mamang, di kita nakil ko. Dadati ka ni mami. Kumusta ka pala yan? Kumusta pala yan? Napag-graduate tayo madlayang nagitanak tayo. Tamom, pala yan. Namomit ka, tinapasamak. Na idi high school na pa lang, kitadan napasamak ka na kuwada. At iapo ko tayo, iso ti bunga. Itap no may patungpal mo't lang ti karing-karida. May kami, itap no pagsasaritaan tayo ti kaldawan ti kalda sa dagiti anak. Ay, ubing ita na ya. Nasapa na tandaan ti anak. Munot taon na tarak dan. Arik na pagturpos na paling ti kolekyo. Nasapa tayo nga nagapuko kurak kumaangem. Inaudi nga anak mi ni Harold. Iso nga sakbay kay ni Angel. At ay din apo ko mi. Dakayot na sa pagkadaga po ko at 4th year high school. Ganda po ko yun. Sige wala yan. Hindi problema ito kami ti baka mo. At apagayam na imbaga mi ti anak mi nga handang madayo dito eh. No adda magatang nga lutid ta, gatangan tayo ta, ibatak diren ta nga dagos ti balay da. Tapno di kasi tagat dagos subot nga nayunan da ni Angel nga po ko tayo han. Ano balayan? Alawan. At kunada, no pa'y nasapad at ay bing ita na kunada. At pagsayatan na trasapa. Nagsibod ta. Dakil to ni Angel. Kasla dandol agkapsat iti inana. Kasda nga rin tinapasamak manong nemi. Nagkalaysada, nagbalayda, kat nagkakaruba kami matlaing. 2, 3, manong nemi, nakitiya, kakabsat ni Angel. Nagabot na 3 nga nagsasaruno na kita anak ni Elena nga inauna nga kabsat. Inauna nga anak. Naggraduar, nga damatan pamilya ni John, manong nemi, kas damatan kini Lily, naggraduar, damatan pamilya na, so nga apu komitan iti asawa. Intultuloy ko latamat nagpasada manong, kaya kas damatan, intultuloy tamat ti asawak iti nagaramid, iti makmaka, uno merienda,
ngem saanen nga adu. Iti ket gagay langit nga pagpalabsan na iti oras. Kaya po kami manumnimi di bang mangted kata kami ti ipigsa ken kired tapno manayon pa iti pigsami. Ket baka no malubos ti Apo, baka maaddan kam to pa iti apo ko ti tuod no aggraduarton ni Angel santo agasawa ket aganak to met. Kasapa ng kampalagapo. Dati nurot ti pagkasarita manunaymi ket thank you tilaing mo nga nagngibasa ket sabi ko mata na kay batak met iti liwliwa en pagsarmingan ti biyag ay ubing itanaya. So nga ket kita ante basit di kita anak tayo pilpilinan tayo tapno di kasta ket handang usaren ti kinarugsod aytan. Kadang hasta pagbalbaliwan dagiti pasamak ken tiempo. Tuy nga radagyaman nga pagayam mo Samuel. Thank you, Samuel. Thank you mat kadagitay na nagbuya.